Kamusta? Fishing time. Ito, may palaro akong karapitse. Malaki. Ha ha ha. Kamusta na? Ito, pinapalaro ko. Iniingatan ko. Baka makawala. Laki. Ang pain ko ay hipong bay uli. Opo. Hindi ko lang may dungot. Walang wala akong tagahabak eh. Bali humigit isa sa pakalahan. Sana hindi makawala. Ito, malakas. Kailangan alalay talaga. Malayo ang takbo niya. Tigas talaga to. Palayo, takbo, palayo. Guys, hilahan ko na. Wala akong mapisto ng magandang cellphone eh. Habang kumakain ako ng pakuhan, ito, kumakain ako, hinigit. Tinakbo siya. Dito huli ako sa aking spot sa Twin Island, sa Nasugbu, Batangas. Oh. Ayan. Lapit na siya. Ingatan ko baka makawala. Kahit magpahigit. Tagal. Pero maga pa ako dito. Ngayon lang ako hinigit. Kasi ngayon lang gumandang agos. Ay, nalaban. Nalaban mo siya, nalaban. Pwede naman siya palaot. Yeah. Kailangan hindi magbulbul ang ating tansi para hindi siya makalagot.
Sarap. Tsagan talaga. Makalagot. Alihan ko muna guys ang sao. Sumapit sa sao. Yan. Mabol. Sumusunod na siya. Bago na siguro. Yan. Yeah. Oh. Hirap talagang palaro kung malaki. Ay, salamat. Kung saan ako kawala. Sortan lahat kong ito. Kasi wala akong trabaho. Ang trabaho ko ay Lunes hanggang Sabado. Pag Linggo, nangangawil po ako. Kaya hindi ako nakapag-vlog ng sumasampa na ho siya. Malaki ulit. Yes. Malaki ito, malaki. Talaga. Matapos siya. Habagat na guys, sayang. Yun ang magandang tayo ng tangka. Yung habagat ng hangin. Sama ka na. Maraming bisita doon sa amin. Pagod na siguro guys. Oh.
Tumatakbo. Lakas ng bagat. Saan to? Malakas ang hangin, tapos malakas na agos. Ay, sumusunod na po siya. Mamaya ako na lang kukuha ng pag nasa ibabaw na. Tagal talaga magpalaro ng isda. Kaya ingatan kasi sayang pag nakawala. Nakikita ko na. Okay. Malaki siya, malaki. Gancho. Guys, so yan o. Yan. Oh. Yeah! Woohoo! Guys, kaya kalaki yun, tampahin ko, hipong buhay. Bulbul kasi. Dalawa kasi ang area ko. Okay. Huli lang tayo ng isa. May kasama pa yan. Sige. Siguro mga 10 kilo ito. Laki. Yan o.
Surte. Mga kabagas. Ah. Oh. Okay. Patayin ko muna. Akin muna ayusin ang aking hapin para makari ulit. Oh, yung tama oh, sa labas pa oh. Swerte lang talaga oh. Dito pa tinamaan sa labas oh. Yang kawil oh. Diba? Diba? Yan, Twin Island po yan. Yan nakakita nyo yan, Twin Island yan. Dito na banda laot. Dito po yan sa Nasugbu, Batangas. Yan naman po ang Fortune Island yun. Sige po, mag-ari pa po.